Aleluya, aleluya. Espiritu ng Diyos, Ana, ay siyang ating tinanggap. ng Diyos sama ay matawag. Aleluya, aleluya. Sumayin ang Panginoon. At sumayin rin. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, Sa pananalangin ninyo'y Huwag kayong gagamit ng napakaraming salita gaya ng ginagawa ng mga hintil. Ang akala nila ay pakikinggan sila ng Diyos dahil sa dami ng kanilang salita. Huwag ninyo silang tutularan sapagkat alam na ng inyong ama ang inyong kinakailangan bago pa ninyo hingin sa Kanya. Ganito kayo mananalangin. Ama naming nasa langit, Sambahinawa nawa ang pangalan mo. Ikaw nawa ang maghari sa amin. Sundin nawa ang iyong kalooban dito sa lupa tulad ng sa langit. Bigyan mo kami ng pagkain kailangan namin sa araw na ito. At patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng aming pagpapatawad sa mga nagkakasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa mahigpit na pagsubok kundi ilayo mo kami sa masama sapagkat iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman amen sapagkat kung pinatatawad ninyo ang mga nagkakasala sa inyo patatawarin din kayo ng inyong amang nasa langit ngunit kung hindi ninyo pinatatawad ang mga nagkakasala sa inyo, hindi rin kayo patatawarin ng inyong ama. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo Umupo ang lahat. Isang magandang gabi po sa inyong lahat. Kung kayo po ay kakamustahin pagdating alisin ang pagdarasal at mapalitan ng napakaraming gawain. Ito nakalipas na linggo sa pagdiriwang natin ng pagdating ng relic ni San Nicolas. No, lagi kong paalala na dapat ayos na ang lahat bago yung pagdiriwang para ang lahat ay makapasok doon sa at makatanggap ng biyaya. Kasi minsan no, tayo ay nauhulog doon sa andyan na yung misa, pero marami sa atin, abalang-abala pa. Ang nakakaligtaan natin na sumali, makiisa, uh, tayo ay na, nauubos yung energy natin dahil sa dami ng mga gawain. Isang halimbawa po, ang ng panahon para sa pagdarasan. Kaya ngayon, di ko alam, no? ilan na ba sa inyo ang nakaka-memorize ng rosaryo? Ilan na ba sa inyo nakaka-memorize ng nobina? Ilan ang nakaka-memorize ng mga uh, nobina o dasal sa perpetual help, kay San Nicolas, o kung ano-ano pa? Hindi naman po masama yan no? at hindi pinagbabawal, pero kailangan natin makita yung kalidad ng ating pong pagdarasal. Kaya nga sinasabi ni Jesus, no, ganito tayo dapat manalangin. Kasi bago pa tayo magdasal, alam na ng Diyos kung ano ang kailangan at gusto natin sabihin. Hindi na natin kinakailangan magpaligoy-ligoy pa, maglagay pa tayo ng napakaraming palabok no, sa ating mga sasabihin. Hindi nakatipende sa haba o sa ikli ng ating pagdarasal ang pagtugon ng Diyos kundi sa kung paano yung pagbibigay natin ng ating sarili, yung pag-a-acknowledge natin sa Diyos na ang lahat ay, anuman ang inihingi natin ngayon, lahat ay ayon sa Kanyang kalooban. Yung maging bukas tayo. No, na hindi natin alam, no, pero maging bukas lang tayo na kung ito ay ipagkakaloob ng Diyos, kung ito ay para sa akin, masunod ang kanyang kalooban, hindi ang akin. Then, tapos. Tapos na ang usapan. Pero yung pagdarasal kasi, no? Yung pakikipag-usap natin, kung sa magulang, gustong gusto ng magulang na sila ay kinakausap ng kanilang mga anak. So, ganun din sa ating Panginoong Diyos. Bilang ama, nais niya na tayo ay laging nakikipag-usap sa Kanya. Amen.